Magalaw talaga itong ano ko. Itong... Pero mas okay na lang siya kaysa yung isa. Yung dati. Ito naman ay puro Tommy Hilfiger na brands. Puro siya, Tommy Hilfiger. Okay, unang relo. Ay, kaganda. Uy, ganda, ganda. Unang bagsak ng Tommy. Ay, kaganda rin. O, diba? Ganda din. Itong isa. Ay, kaganda. Pwede, pwede. Itong isa. Pwede. Ganda din siya. Konting kembot. Ayos-ayos lang ng... Ay, kaganda naman ito. Tommy Hilfiger watch. Yung aso namin na mahilig magpa-cute sa sa harap ng camera. Ayan na naman, nakiki-etchos na naman siya. Palagi marunong yan eh. Marunong siyang Marunong yan kiramdam sa camera. Oo, marunong siyang umetcho-etchos sa camera. Marunong siyang marunong siyang magpa-cute sa camera. Ayan, si Portia. Ay, maganda ito mga kamuha-muha. Ito mga maganda siya talaga. Oh no. Ganda siya pero tanggal yung pin. So, hindi na siya maganda kasi natanggal yung pin niya. Alam mo ano to? Sample watch lang to. Wala siyang movement. So, hindi na siya maganda. Yung iba, sample watch lang yun. Yan yung mga dinidisplay lang sa sa mall, ganun. Nako, eto din. Wala siyang pin. Wala siyang crown. So, hindi siya maganda. Ito maganda. Change battery, sabi niya. So, ibig sabihin, may movement. Itong isa, maganda din. Kailangan lang palitan ng banda. So, ganun na nga, no? Ay, ganda nito. Ano to? So, yun na nga, no? Ganda naman ito. Ano to? May movement. Ay, putik. So, yun na nga, no? Putik. Putaktik. So, eto ay wala ding movement. Display lang. Maganda siya pero display lang siya. Itong isa, may plastic pa. Change battery. So, yun na nga, no? Ay, sorry. Naalog yung cellphone. So, yun na nga, no? Okay pa yan. Ito namang isa. So, yun na nga. Ayan, gumagana siya. Meron na siyang battery. Tapos, itong isa naman, meron siyang, hindi siya maganda sa kanyang face. Ito, yun natin to. Okay naman siya sa likod. Tapos, ayan, may movement to. Kailangan lang ng battery. Etong isa, ganda. Itong isa, maganda din. So, ayun na nga, no? So, yun na nga. Itong set na to ay mga Tommy watches. So,
So, ayun na nga, no? Hindi siya masyadong, ano. Okay lang yan. Okay lang yung mga, ano niya, price niya. Pero these are Tommy watches.